Bikepacking. 朝一で出て昼過ぎあたりからがっつり晴れてきちゃっておいおいなんだよっていうことでHindi ko talaga alam kung magbabike pa ako ngayong araw na to para mag-practice. Hindi ko alam kung itutuloy ko ba o hindi. Kasi nga nagpaalam ako na maglilive ako ngayon. Dahil sa sobrang pagod ko sa trabaho. Gusto ko sana matulog sa ibang lugar. Matry naman yung bikepacking dahil tagal-tagal ko nang gustong gawin yun. So nasana yung pagkakataon kaso ang tanong, tatakas ba ako? Finally, dito na ako papunta. Yung bundok na yun yung pupuntahan ko. Diyan yung Kamiyama Kusa. Actually, Uki yan eh. Uki City. Pagod. I decided to take some rest. Family Mart. Stop over muna ako to buy foods. Dalawang pokari tsaka sushi. And it's already 7:44. Mga 30 kilometers pang tatakbuhin ko. Right side Tobase, Izumi, Route 266. Route 266 ang ating tatahakin. Dito ako sa Route 266. Ito yung ruta papuntang Kamiyama Kusa. Magdadrive ako. Hindi ko alam kung magdadrive. Magbabike.
Magbabike ako hanggang Amakusa. Gusto ko matutong magbike. Ano? Okay, I do not regret going out today. Tobase. Sarado yung ramen na kinakainan namin yun. Dilim nito. Parang ang dilim. Dilim eh. May nakasalubong ako na nagbabike. Huminto muna ako ng konti. Actually, itong dinadaanan ko ay seawall. It just so happened na napakalawak ng wall. So sa taas ito, nakakapag-bike ako. Galing, no? They created this seawall because Japan is situated in the Pacific Rim of Fire. So alam naman natin sa Pacific Rim of Fire, there are various volcanic activities, earthquakes, such as those. So ayan, kung makikita nyo, puro mga seawalls yan. Paikot yan ang gilid ng Misumi. Puro seawall yan. So yan yung isa sa mga engineering marvel ng Japan. Very astonishing. Pero hindi nyo ba alam, yung seawall is not originally Japan technology. Actually, seawalling is a technology came from the European, which is the Dutch. Kung pupunta ako dun sa isa sa mga area ng tawag dito sa Kumamoto, yung World Heritage nila, makikita nyo kung ano yung history ng area na to. Next time puntahan natin yun. Nasa Tobase na tayo. May nakasalubong na naman akong kapadyak kanina, pero kapadyak na hapon yun. Gamit niya is, I think, gravel bike. Itong area na to, it resembles Philippines. Ano yung kung sa Pilipinas? Feels like Subic. May mga gantong area sa Pilipinas na parang Subic. Parang Subic.
This is real. Ito yung mga isa sa mga matatarik na ahon dito eh. Pauwinin natin. Pauwinin natin. Takit no. May tataas pa ba to? Oo, meron pa. Wala yung dulo. Kadena kanina. Hindi ko na pinapakita yung mga ganun bagay. Bakit? Lapit na ako sa may 7-Eleven nila. Actually, convenience store, hindi 7-Eleven. Ito! Stop over muna ako dito. Pagod. Finally, Daily Yamasaki. Hindi pa mag-iwan. Makatinakay. Bumili ako ng tubig. Inubos ko yung 2 liters. Kabayan taong nakasalubong dito. Okay dyan. Ang bago to ah. Lalarga na ako. Lalarga na. Sayang. May nakasalubong akong kababayan dito. Sino mga kayo kuya? Hindi ko na kinuha yung mga pangalan nyo, nakakahiya eh. Ingat kayo sa mga ride nyo. Yung dalawang yung isa doon naka road bike is Centurion, tapos yung isa touring bike yata yan or city bike. Baka maabutan pa ako ng mga yun. For the nth time around, nakapunta ulit ako dito sa Misumi. Sobrang ganda dito sa area na to. Natsambahan ko yung magandang araw. Tingnan nyo naman. Papasok na ako ngayon dito sa Tobase Island. Ito yung island na kung saan meron may campsite, which is the Wakamiya Campsite ground.
Camping Ground. Wakamiya Camping Ground. Okay, malapit na tayo. Makatulog na ako. Palibas na ako dito para matulog. Nabagsak kasi. Kaya siguro nagkaagal to, nabagsak ang GoPro ko kasi nasisira-sira na naman. So finally, just arrived at Tobase Island. Pwede na dito. I think I'll pitch my tent here. So ito yung area na napili ko. Sa ilalim ng puno. So dahil na lang konti ang memory, dahil konti na lang yung aking memory capacity ng memory card, I'll just set up everything na lang, tsaka ko ipapakita sa video.